Nga naman, tol! Nga naman. Siya oh. Oh, ako bitaw. Ako yung bait ng sapatos. Tapi lang din eh. Sintos. Ay, barato mo para kong tres. Oh, simuta oh. Ay, katugan ng gapita eh. Bungay sa katiyo eh. Mahal na ba niya akong sapatos? Uy! Taga-bukid yun diba? Pas ng tawanan ron. Dito ba yung kuha no? Sapatos. Iti yun ron. Hinanok na ba oh? Pas yung sapatos ron. Oh no! Ginagawa mo. Wala kang awa! Damgo, ay, nawa ko na akong sapatos. Hindi na, nawa na yun. Hindi nga nakuha na yung inaantay ay. Sapon mo na ba huli ako ron? Mura na ni. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Saan inaman? ang tag? Sapatos eh, sinilas. Ay, gani na itawa to ah. Isip kayo. Ikaw na gising ko sa akong sapatos. Bay, pwede mo utana bay? Oh, unsa man na pre? Ha? Ay, si Freddy kay di na ko kinugos ang imong anak. Utana lang ko ba? Isupuha mga kayo. Ikaw pa rin utana, unsa man mo dai? Og sinilas, wala ko na. Pero og sapatos, naa ko na. Pila may mo? Di ba, ang ako alang ba, na naba mo kailan nga namaligya sapatos, kung sinilas ha. Kasi na kay kailan di nga namaligya. One pair lagod kay. Duhara man ang tail, di man ta, animal, upat ang tail. One pair lagod, bising na asa man, tanaw ano ko. Isa ra mo ha? Huwat ra dia ha? Steady na. Stipot na ka na magkuha ko. Ay, abi kong magpipil na ko ani. Surti pa rin ko ba? Kaya dapat yung mga butang tao dahil na sapatos. Unsa to imong ipangita? Sapatos! Sapatos? Oh! Oh, dara oh, sapatos. Sulban na mo problema. Makauli na ka sa Enzo. 200. Bay. Ay, nagkasuko ha? Magpamilya nga sa patusay yun. Nakakuha man siguro ni. Mga flight, tuno na imong baba ba? Nakaminos man ka. Malakag dila. Asa na to ang Brad? Obe, kanyo. Barika! Nga naman, tol! Nga naman. Siya oh. Oh, ako ito. Ako mo bait ng sapatos. Tapi lang din eh. Sintos. Ay, barato mo. Yes, oh, simuta oh. Simuta oh. Wow!